Oye tanggol, ba't malungkot yung mukha mo? Nagsisilos ka, no? Nagsisilos. May nararamdaman ka kay Bubbles, no? Alatang-alata -alata naman eh. money. silos siya, oh. Magandang araw mga kaserye. Ituloy na natin ang usapan. Agad pinaliwanag ni Lucio sa mga kasamahan nito na si Amanda ang dahilan kung bakit. Nabuwag ang samahan nila primo at grupo nila, halos sa kakaligtas raw nila kay Amanda, sila ang nawalan, at si Amanda rin ang dahilan kung bakit namatay si Yoli na kanyang pinakamamahal sa buhay. At yun daw ang dahilan kung bakit siya kumalas sa grupo. Kaya hindi raw niya papalampasin ang pagkakataon na mapatamba niya ito. Panay ang isip naman ni Ramon tungkol sa Red Phoenix na akala niya hawak na niya ito sa leeg, ngunit nakuha pa sila traderin kailangan mas maging maingat ako ngayon. Hindi dapat magpakampanti ngayon sa mga taong nakapaligid sa akin. Baka isa sa kanila ang sumaksak sa akin sa likod, sa nito. Sa kabilang banda, agad naman pinuntahan ni Catherine si Tinding, upang humingi ng paumanhin sa ginawa sa kanya ng kanyang mamita. Hindi niyo po, kailangan mag-sorry wala naman po kayong ginawang mali, Masakit lang talaga yung mapagbintangan ka sa maling bagay na demo naman ginawa sa ad ni Tending. Agad naman nagkita ang mag-ama. Tanong ni Rigor, Santino, may gusto ka bang sabihin sa akin? Tanong rin naman ni Santino, kayo tay may gusto rin ba kayo sabihin? Hindi nakaimik si Rigor at sabay alis na lang nito at pumasok na lang sa kwarto para matulog. Ngunit sa kabilang banda hindi naman mapakali si Lena at dahil siguro hindi sa kanya tumabi si Rigor sa pagtulog. Kaya panay kalabog nito sa dingding, sipa at suntok na animo ay nagpapapansin. Hanggang ngayon, nagtataka pa rin sila sa bouncer na tumalo kay Pablo sa bilyar, at pakiramdam nila may namamagitan kay Bubbles at Tanggol, saad ni Pablo, wala sa kalingkingan niya si Tanggol, at kailangan ko malaman kung sino ba talaga yung bouncer na yun kung ano ba talaga ang meron sa kanilang dalawa ni Bubbles. Masayang masaya namang umuwi sila tanggol sa kanilang bahay. Tanong naman ni Prada kung bakit daw ang sasaya nila ano raw ang meron. Sino ba naman ang hindi magiging masaya, nanalo si Tanggol, nabalik na yung bar na pinagtatrabahuhan namin, saad ni Jelly, at tuwang-tuwa daw boss nila, nakuha pa magpainom. Nagpasalamat naman si Bubbles kay Tanggol dahil niligtas niya ito at nabalik na rin yung bar ni Boss B at hindi lang raw yun, salamat din daw at di sila nawalan trabaho. Wala yun kasi ginawa lang raw niya ang makakaya niya. Sa kahabang naglalaro daw siya nagdadasal daw siya sa poong nasareno na tulungan siya nito na manalo. At agad naman hiniling ni Tanggol na kung pwede wag na siya makipag kay Pablo. Sagot naman ni Jelly na sandali, sayang naman yon ang yaman-yaman pa naman nun at cute pa. Agad naman sinundan ni Emong na baka siya na yung susi sa pagyaman natin bibitawan mo pa. Ano ba kayo, tama na, pag-iisipan ko. Tsaka tama kayo, guapo gentleman, wala naman din magagalit sakin kapag nakipag-date ako ba? Diba? Agad naman sinuportahan ito ni Emong kasi pinsan daw niya ito. Pinsan ah, ko to eh, support ako dyan. Simpre. Sa pagkakataong ito, nagpasalamat si Don Facundo kay Tinding, gayon din naman si Tinding nagpasalamat. Ayon kay Facundo, hindi raw niya maintindihan kung bakit mainit ang dugo ng asawa niya sa kanya, kunting mali lang ikaw na agad ang nakikita. Sagot ni Tinding na hindi rin daw niya maintindihan kung bakit ganun ang asawa niya sa kanya. Tinding bakit dito ka nagtatrabaho, nasagip mo si Betina sa Quiapo, tapos isang araw biglang andito na lang kayo, paliwanag naman ni Tinding, nagkakagulo po kasi sa pamilya namin at para sa ikatatahimik ng lahat. Umalis na lang kami, agad pinagpahinga na nito si Tinding. Mukhang nagiging mabait na kay Tinding si Don Facundo, magandang sinyalis ito mga kaserye. Nagpaalam na si Bubbles na matutulog na raw siya, at pati na rin si Najeli at Emong, sa pagpasok ni Bubbles agad itong napangiti, at ito namang si Emong, dapat ituloy na ni Insan ang pakikipag kay Pablo at dapat sagutin na niya agad para yumaman na kami. Sabay tingin ni Preda kay Tanggol, at tanong, Oy Tanggol, bakit malungkot yung mukha mo? Nagseselos ka ano? Anong nagseselos? May nararamdaman ka kay Bubbles no? Halatang halata naman eh. Oy selos siya Oh. Preda hindi ako nagseselos kay Bubbles. At wala ako nararadaman sa kanya, nagseselos ka, umamin ka na, halata naman eh. Ayaw mo lang umamin, halata naman eh. Sabay alis ni ni Preda at matutulog na raw siya. Patuloy naman sa asara ng dalawang babae ni Rigor, na ayon kay Marithes, sanay daw si Lena makikain. Sagot naman ni Lena, marunong din daw siya magluto at siguradong mas masarap pa ito. Kaso alam kong ipagdadamo mo yung kalan. Buti naman alam mo, kasi yung akin, Akin lang, saad ni Marithes. At gusto linawin ni Lena na simula raw ngayon sa kanya na rin daw ang bahay na yun kaya kahit anong gawin daw niya wala nang magagawa si Marithes. Sumagot naman si Tess na gusto rin daw niya linawin na andito ka lang dahil dyan sa dinadala mo. Sabay alis ni Lena at mukhang sinampal ito ng katotohanan. Agad pumasok ng kwarto si Lena at kinuha ang wallet, at sinabing papatunayan ko sa iyo Marithes kung bakit ako binabalik-balikan ni Rigor. Tingnan natin kung magsisigasigan ka pa dyan. At sabay umalis ito. At sa pagbalik nito, ay marami ng pinamili, at meron na ding kalan para meron na siyang sariling magamit. Agad naman senita ni Marithes, na masikip na doon sa bahay nila. At sobra daw nito mag-aksaya ng pagkain dahil nagluto na raw siya para sa pamilya niya. Sagot ni Lena, bakit hindi ba pwedeng dalawang ulam ang pagpipilian ni Rigor? Doon natin malalaman kung saan talaga siya masasarapan saad ni Lena. Agad tinawanan ni Lena ang luto ni Tess. Anong nakakatawa. Wala lang, parang ang boring kasi tingnan nang niluluto mo. Bakit akala mo yung sayo kakaiba? Di lang kakaiba, bago sa panlasa ni Rigor. Exciting. Exciting! <laughs> Agad namang inalok ni Tanggol si Bubbles na mag-almusal na at nagluto daw siya ng pagkain. Huwag na raw at ililibre daw niya ito doon na lang daw sila kumain sa baba saad ni Bubbles. Sa pagbaba nito agad siya nakita ni Aling Beng, saad ni Tanggol, Aling Beng buti bumalik kayo rito, dito talaga ako kumakain. Masarap at saka malapit lang tirahan ko dito. Sinabi nito na nagkita raw sila ng nanay ni Tanggol, agad din naman sinabi ni Tanggol na nagkita na rin sila at sinabi niya may trabaho na siya. Patuloy sa pag-uusap ang dalawa, at sumabay na rin sila sa pagkain, nabalitaan raw nito na umuwi na sila Alberto. At di rin lang daw alam kung nasaan ito nakatira, patuloy si Beng sa pagkwento kay Tanggol ng impormasyon tungkol kay Alberto, alam naman natin na pinagluloko lang nito si Tanggol. Agad namang nakibanyo si Aling Beng at sinamahan ito ni Tanggol. Ngunit bago ito dumating sa banyo, may pinagtapat ito kay Tanggol, meron daw malaking problema sa bahay nila. Nahuli ng nanay mo ang tatay mo na may babae, at balita raw niya yun din ang rason kung bakit nag ang lola niya. Medyo malaking problema yan, lalo na tinuwi ng tatay mo yung babae sa bahay niyo. Mukhang buntis, gulat na patanong ni Tanggol, bakit nagawa ni tatay yon? At hindi na niya nirespeto ang nanay. Yun na nga ang sinasabi ko harap-harapan binabastos nila ang nanay mo. Ang pinagtataka raw niya yung sagot ni Marithes, na mahirap daw ipaliwanag, at napakarami na raw tiniis ng tatay mo sa kanya. Baka raw panahon na, para makabawi siya. Madaming sekreto na di sinasabi sa'yo, saad ni Beng. Marami ka pang aabangan sa Batang Kiapo, kaya kung di ka pa nakasubscribe, abagawin mo na, ngayon na. Hanggang sa muli kaibigan.